Hi guys! Ngayon po ay gagawa tayo ng Korean Spinach Side Dish. Sigeumchi-namul. Napakadali lang po nito. Tara na, let's cook! So magpakulo lang po tayo ng tubig guys. Tapos lalagay natin ang ating spinach. I-blend lang natin siya sandali. Mga 30 seconds lang guys. Then i-drain lang natin siya at hugasan ng malamig na tubig. And then pipigain lang natin na matanggal ang tubig. Then, timplahan na natin guys. Nilagay ko na yung garlic, soy sauce, sesame oil, and sesame seeds. So, mix lang natin guys. After this, pwede nang iserve. Kahit po sa anong prito, bagay po ito. And there you go guys. Enjoy! Thank you guys for watching. Please subscribe.